I've been there, but I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody take me other thing? Going to do. Magandang araw mga idol, what's up sa inyo? Welcome back to my channel. Welcome back sa isa na namang episode ng Biyahe with Ken. Today mga idol, magmamotor tayo ulit. Chill vlog lang tayo today mga idol. Pupunta lang tayo ng Automart. May ipipick up tayo doon kasi nagchat si boss kagabi na may bibigay daw siya. At ito mga idol ay bibigay din natin sa mga tao sa daan. Kagaya ng mga ginagawa natin sa daan mga idol, pamimigay, ganun pa rin yung gagawin natin. Pero bago tayo tumuloy dun mga idol, may dadaan na lang tayo isang tropa ko mga idol. Naka NMAX din to. Isasama ko siya dun sa Motomart para makapasyal din siya dun mga idol. So imimit lang natin siya dyan mga idol. Hanapin lang natin siya. Hindi na pa siya naghihintay. Late tayo eh. Saan kaya yun? Yun. Pareho kami ng motor ito mga idol. Tsaka ano, idol na si Motodeck. Tingnan yung jersey niya. Ayan oh. What's up? Wala pa ka nagkaon? Take out ako be? Lamihan eh, tipilan eh 80? Papalit ako isa. Bete siya mga idol. Chicharong bagnet. Asa na yung makita? Sa page na kay page? Wala. Paano, lang ako sa mga. I-share ko to sa page natin mga idol mamaya. Malamang pag napanood nyo na tong vlog na to, na-i-share ko na to sa page natin sa Facebook. Supportahan natin yung mga local na mga online sellers mga idol. O pag may mga kaibigan kayo nagbebenta, huwag nyong baratin ha. Pwede na lang ang change. Supportahan natin yung mga tropa nating nagbebenta online mga idol. Alright. Shout out Motodeck. Mga trupa. Alright. So motor-motor muna tayo dito sa downtown area mga idol. Sama natin yung tropa natin. Take out lang ako ng ano, pagkain mga idol. Tapos diretso na tayo sa Motomart. Doon na rin ako kakain. Okay, so ride to McDonald's muna tayo mga idol ha. Take out. Mabuti nang may ano, may baon tayo mga idol. Okay, game. 100 lang. Mura lang, tipid-tipid lang tayo mga idol. Alright, dito na. So burger lang tayo mga idol. Tapos mayroon naman ito eh, chicharon. Ayan oh. Kita nyo ba? Madilim dito eh. Ayan. Tapos subukan natin orderin yung pinakabagong ano nila. Sige, subukan natin orderin yung pinakabagong product ng McDonald's mga idol. Hintayin nyo lang. Orderin natin additional. A few moments later. Miss, meron kayong ano? Mac water? Pwede pa order ng isa? Okay. Thank you sa ano, Miss Mac water. Thank you. Salamat. So on the way na tayo sa Motomart ngayon mga idol. Kakain lang kami dun sa labas ng Motomart. Meron naman ano dun eh, parang tent. So pwede tayong kumain dun. Traffic na ulit. Sabado kasi. Ayan talaga, busy. Daming gustong lumabas. Tulad natin, nasa labas tayo.
ang branch ng Motomart mga idol, malapit lang. Yun, no? Yun. So, we are here na mga idol. Kakain lang muna kami dito sa labas. Kasi bawal kumain sa loob eh, para hindi crowded mga idol. Idol, may mga idol tayong kasama dito. Nahanap nila ako dito sa Motomart. Shoutout tol! Ay, dali na tol, kay ngit-ngit tol. Di makita ka na akong tol. Pabalit naman sa Motomart. Idol! Okay, thank you. Shoutout sa mga idol natin. Sa mga idol? Kinet. Uy, sangay, Ray. Sangay. Chris. Oh, shoutout sa Sangay. Kinet. Tsaka Chris, mga idol natin dito sa Davao. Shoutout sa inyo. Salamat, Col. Ingat. Una ko. Okay, mga idol. Kuha ko na yung bigay ng Motomart. So, sa susunod na vlog mga idol, ito yung di-distribute natin sa mga tao sa labas. Okay, nakuha na natin yung alcohol. Yun yung pinakalakad natin ngayon. At mag-iikot-ikot muna tayo mga idol. Maghanap tayo ng pwedeng magkabit ng horn natin. Meron kasi isang area dito mga idol na puro motorcycle shop lahat. So ito yung pupuntahan natin para maghanap ng... Ito yung pupuntahan natin na... Yan, tulad yan. Diba? Marami pa yan. Hanap na lang tayo kung sinong pwede magkabit ng horn. Ang problema dito mga idol, kadalasan ng mga shops dito puno, maraming papakabit. Ayan o, diba? Sabi ko sa inyo puno. So di ba pumunta dyan? Scary. Hanap tayo ng hindi masyadong puno. Sobrang dami naman dyan. Ayoko dyan. Hanap tayo ng konti lang yung tao. Wala rin. Konti lang yung mekaniko eh. Yun yung problema natin ngayon. Kasi lahat ng mga motorcycle shops puno. So ayoko namang pumunta dun sa dinaanan natin kanina kasi sobrang daming tao dun. Nakakatakot pumunta dun. Ikot-ikot na lang muna tayo mga idol. Magwawaka sakali tayo may mahanap tayong shop ng motor na hindi ganong maraming tao, tapos may bakanting mekaniko. Huwag tayo sumugal dun sa napakaraming tao. Delikado yung ganun mga idol. Daan na lang tayo ng SM mga idol. Pasok tayo sa SM. Yun lang gawin natin ngayon. Tsaka mag-grocery na rin ako para sulit yung papunta natin sa SM. Sana konti lang yung tao, no? Sabado kasi ngayon mga idol, daming gustong lumabas eh. My goodness. Okay mga idol, palabas na tayo ng SM. Alright. Baggan kita gitbit. Kakatapos lang natin sa SM mga idol. At pauwi na talaga tayo ng bahay.
At least, di ba? Nakapunta tayo ng SM at eto na yung binili ko. Medyo naparami tayo ng binili mga idol. Eto groceries. Eto mga Tupperwares. Naalala nyo yung mga previous uploads natin tungkol sa milk tea business natin mga idol. So eto yung mga kulang ko. Mga Tupperwares na lalagyan ng mga iba't ibang flavors ng milk tea natin. So ayan, namili ako. Problema ngayon, saan ko ilalagay ito? Iga natin, ganyan. O, diba kasya? Ayun. So, yun na lang. Ito, dito na lang sa gitna. Pwede na to, kaya na to. Let's go mga idol. Uwi na tayo. Gaya ng sabi ko kanina sa simula ng vlog na to, ay chill vlog lang yung gagawin natin ngayong araw. Kasi yung goal ko lang naman kanina, yung mission lang natin is makuha natin yung 1 galon na bigay ng Motomart. Maraming salamat sa Motomart, Boss Mark. Maraming salamat sa pag-donate ng 1 galon na alcohol gel para ipamigay natin sa lansangan. Marami na namang masisiyahan ito mga idol for sure. Yung alcohol gel, isa yan sa mga essentials na kailangan natin dalahin pag lumabas tayo ng bahay. Pahirapan talaga yung alcohol, lalo na sa grocery mga idol, mahirap bumili ng alcohol. So ayun mga idol, malapit yung bahay namin sa SM. Yun yung SM, dito na yung papasok sa bahay namin. Sa mga bago dito sa channel ko, ito ang Biyahe with Ken. Welcome na welcome kayo dito. Ang ginagawa natin ay motovlog, travel vlog at pagtulong sa kapwa mga idol. Don't forget to like, comment and subscribe mga idol. Maraming salamat sa team No Skip Ads. Maraming salamat sa mga solid supporters ko dyan. Sa mga sponsors ko, maraming salamat sa inyo. At syempre sa inyo, sa mga viewers, sa mga solid na mga idols, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. At wala ang Biyahe with Ken kung wala kayo mga idol. So hanggang dito na lang muna yung vlog mga idol. Tatapusin ko na dito. That's it for today. Kita-kits sa mga susunod na episodes mga idol. Ito ang Biyahe with Ken. Peace out!